Pare. Marari mo parang 3K? Hindi ka emergency mo kasi. Di pare, ako pautang. Bakit naman pare? Ala na ka pera? Ala na ka pautang ne. Purna ka na. Ali ha, ay nati kong pero. Kuwita naman pala pare, temok param. Emergency mo naman. Patsya kasi pautang ko pare, ala namang mamayad eh. Pare, aliwan mo ko. Yak pare, sure ball ko. Tiwala mo. Anong patunay? Bayaran me. Sige pare, ngeni-ngeni mo rin, patunayan ko kaya ka. Para mo kung libo. Alamang kapit ng oras pare, ibalik kay ngeni. Talaga? Walang 30 minutes, bayaran me eh. Wan tayo. O sige na pen, o na, 1,000. Lawin ko mo. Salamat na pare. O pare, ayun na yung bayad ko. Bo, babayaran mo na pen pare, ala pa man 30 minutes ah. Pinyaningaman ko kaya pare. Pag may utang ko, mamayad ko. Dahil legit ko pare. Wapen ne, ika pa yung menutang ka na akong tao na may mahit kang agad. O makanano kanyang pare, subukan mo na ako na. Baka pwede mo na akong param 5,000. Na ano? Wari, 3K mo yung andaman mo. Awa pala. O makanano kanyang pare, biyan mo na dali. Sige, ayun na oh. Ayos. Salamat na pare. Sige pare, mimingat. Muna. Ano? Betting? Ayaw, di ba?